Nga, subukan mo hanggang paano gagawin mo pag umupo ka. Hawa ka dyan. Wala na. Yan yung pinakamataas mo. Tapos masakit. Anong sabi mo na ano pala yan, sir? Nadulas po ako sa trabaho ko sa building. Kailan pa yan? Last October po. October last year pa. Opo. Loob po. Wala pong tubig yung flooring. Tapos po, nung natapos na po yung ginagawa namin sa labas, ako naman po papasok. Pasok po, may tubig po yung flooring. Ano yun? May araw yun? Opo, araw po. Talagang mainit. Opo, mga ganitong oras po, inabot kami ng tanghali. Tanghali. Kayo, te, anong sakit nyo? Ayun lang. Sige, titingnan ko lang. Unahin ko muna to si kuya. Okay, ha? Salamat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hindi ka susuko, ah. Ano? Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Matagal ka na dyan sa loob ng katawan niya? Ha? Kilala mo ba si Jesus? Opo. May takot ka sa kanya? Opo. Babae ka lalaki? Lalaki po. Sige. Tao ka hindi? Tao po. Sige. Alis ka na sa loob ng katawan niya? Opo. Sige. Linisin mo yung sakit niya. Tanggalin mo lahat. Tapon! Linisin mo! Pag hindi mo nilinis, pipigayin kita ng mga gusto niya sa loob ng katawan niya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Amen. O, di ba? Ano? Alam ko hindi ka normal na tao. Kung ganyan kapitik ang nasa loob ng katawan mo, ibig sabihin, napakalakas mong energy sa loob ng katawan niya. Hindi sasapat ang espiritu niya sa katawan mo. O ang espiritu mo sa katawan niya. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya? Hindi na po. O sige, kalasin mo. Lahat ng nilagay mo. Tanggalin mo. Tao ka ba hindi? Opo. Tao ka ba hindi? Opo. Sige. Espiritu ka ba hindi? Opo. O sige, kalas. Kalasin mo. Ubusin mo. Lahat. Tanggal. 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 Ipakilala mo na yung boses mo, Satanas. Opo. Sige, kalasin mo. Lahat ng sakit na nilagay mo. Lahat. Lahat. Pipilipitin kita sa loob ng katawan niya. Kita mo. Lahat. Bilisan mo. Bakit gusto mo sa loob ng katawan ng taong ito? Tingnan mo. Nakakuryente siya. Bigyan ng magnetiko ng kuryente sa pangalan ni Jesus. Amen. Bigyan ng kapoy. Kasing init ng araw. Oh. Okay, kalas. Tanggalin mo. Tanggalin mo yun. Yun mo, ha. Palito pa lang ang kinabit ko sa'yo. Ibig sabihin na sa loob ka ng katawan niya. Imposible magre-reaction ka sa palito ng ganyan katindi. Imposible yan kung wala ka sa loob ng katawan niya. Palito na yan, no? Sa pangalan na ito. Di ba ibig sabihin? Halas! Tingnan mo, natatakot siya sa sigaw. Pag hindi mo kumalas ka dyan, kalasin mo yung sakit niya. Lahat. Simula balakan niya.
Gamitin mo yung kamay mo. Ididikit mo yung kamay mo. Yan, kalas mo lahat. Yan, tanggal. Tanggal ang sapi yan. Kahit anong galaw ng palito yan. Nakadikit lang yan sa ano. Tanggal! Sa pangalan ni Jesus. Amen. Diba? Kung normal na tao yan, hindi magkakaganon. Ano? Alasin mo! Kunin mo! Kunin mo! Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Hindi na po. O sige, kalasin mo lahat. Sige, masamang espiritu. Para sa nasa loob ng gitna ng gusalis. Ay, tikit lang siya doon, tumatakbo lang. Ayun, nakikita ng mata ko, nakikita ng utak ko, yung mata ko hindi nakita, yung isip ko nagbabasa. Kalasin mo! Hindi pa tayo tapos. Hanggang balakang. Yan mo. Posible yun ito. Ito, papel lang to. Kahit tawakan mo. Pag susubukan ko ilagay sa kanyang mga paa. Hala! Tingnan mo, gusto mo natatak. Hala! Dito mo. Kalasin mo! Pag hindi mo kinalas yan. Gamitin mo yung kamay mo! Pag hindi mo ginamit yan. Tingnan mo, papalito ko ng palito. Siguro mo, natulog tayo. Papaliente siya. O, diba? Ikaw, masamang espiritu. Ha? Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya, ha? Opo. Sige, kalasin mo. Lahat. Opo. Sige. Sige, lahat. Pati balakang niya. Linisin mo itong kanan niya. Linisin mo lahat yan. Yung sakit niya. Latawan. Sige. Para makaupo na siya. Matagal niya na itong sakit. Last year pa to. Ha? Lahat. Pati balakang. Hindi ka. Palito. O, stick. Kunin. Sige, tanggalin mo. Tanggal! Ubusin mo. Kalasin mo. Kalasin mo! Sige. Ikaw makawa rito. Hindi yan masasak. Ay, nasasaktan sa mga katawan. Ba't hindi talaga galit mo masamang espiritu dito? Kalasin mo ng dalawang kamay. Bilisan mo. Hala, dalawang kamay! Simula pa, lahat. Bilisan mo. Pag hindi mo kinalas yan, tapos ano ba? Huwag mo yan, hindi ka rin makakatakas yan. Okay, bilisan mo. Kapil ah. Kalas! Kalasin mo, meron pa doon. Bilisan mo. Kapil yan, ha? Okay, kapil. Kasalpak na. Bilisan mo, kalas. Bilisan mo! Kalasin mo lahat. Ano? Kalasin mo! Pag hindi mo kinalas, bubukbuhin kita. Papel lang. Sige, kalas. Kalasin mo lahat. Lahat. Tapos, masamang espiritu. Hindi to tao. Pag ito kalakas ito. Hindi to karaniwan tao. Tingnan mo. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! O, ano mo, papel, lumiliyan ka. Bilisan mo. Bilisan mo. O, nandito. Kalasin mo. Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Hindi na po. Kahit kailan. Opo. Babalik ka na doon sa pinanggalingan mo. Opo. Sige, doon ka na sa building, ha? Huwag ka na Opo. papasok dito, ha? Opo. Papakawalan kita, naiintindihan mo? Opo. Sige, kala. Opo. Anong tawag nila lang sa'yo? Espiritu masama ka ba? Ha? Espiritu ka masama? Ha? Espiritu ka ba? Ha? Kala. Hina mo, boses niya. Pakinggan mo yung boses. Eko ka. Lalakas ang pagdasala. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, amang Nazareno, iilawan niyo po ang aming kamay upang maging sandata at pag-ibig nito. Kapayapaan nawa at unat maghari sa kanyang buhay. Amen. Wala sa akin. Papel lang yan, ha? Sa pangalan ni Kristo. Papel lang yan, ha? Sa pangalan ni Jesus. Isipin mo.
Oh. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan, Panginoon Jesus, lagyan ng apoy at kuryente. Amen. Amen po. Opo. Okay, hala, upo. Linisin mo ang buong katawan niya. Kailangan lalakad na ito ng totoo, ha? Hindi na babalik, ha? Opo. Balakang! Opo. Okay. Ubusin mo, marami pa yan. Kita mo, para hindi ka makatakas. Huwag mong pakalaman ang paa niya, para hindi ka makatakas. Nga, dito. Okay, bilisan mo. Lahat. Opo. Opo. Okay. Okay. Lalakad na yan. Opo. Hindi ka na babalik. Hindi na po. Bumalik ka na doon sa parang gustali, naiintindihan mo? Opo. Okay. Ubusin mo, marami pa yan. Ayaw ko na maingay, ha? Opo. Basta doon lang siya nakatira. Ayaw ko lang siya doon. Pero, galing na rin yung marami sila. Hindi lang doon siya. Marami sila rin. Meron pa wala na? Sagutin mo ako. Pipili-pili kita dyan. Nawawala na po. O, sige, tanggal. Opo. Ubusin mo. Opo. Ang tawag dito ay mga masasamang espiritu. Mga tao ko na hindi matanggap ang kamatayan nila. Mga nilalang ko na hindi nakikita ng normal na masa. Matindi ang vibration ko sa loob ng katawan niya, pero sanay na kasi ako. Ina mo, pag natapos kami, tatapusin ko, hindi siya masasaktan sa kamay ko. Ubos. Alas! Ina mo, nanginig na kayo na. Marami rin. Papel na lang yan, ha? Wala pang daya yan. Lalo ito. Mainit to pag ito nilagay ko. Ilagay mo yun dyan. Exact lang yan. Nandiyan pa po. Halas! Mas marunong ka pa sa akin. Alam ko kung nandiyan ka sa loob ng katawan. Engot! Huwag mo na akong ututuin pa. Nandiyan pa. Anong nandiyan pa? Halas! Matapit ko isa. Halas! Imo. Isa mo. Halas! Halas! Diyan pa po. Busin mo! Ilan minutes na, Pi? 13. Masamang espiritu. Pasintabi po, Panginoong Jesus, amang Nazareno. Pasintabi sa'yo, Ella. Iya, Ander. Mga bato sa aking puso, ipagkaloob niyo sa akin ang kapangyarihan niyo sa aking mga kamay. Iniilam ko to at idalhin niyo sa akin lahat ng mga kamay. Ibabagsak natin to at hindi ito susuko. Napakalakas ng energy at napakasama ng espiritu na sa loob ng kanyang katawan. Nilulusaw kita sa pangalan ni Jesus. Tinatanggalan kita ng hininga at ibinabalik kita sa impyerno. Ama Jesus, amang Nazareno, kami ang iyong mga nakilayo sa pangalan at masamang espiritu. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus amang Nazareno, iilawan niyo ang aking kamay upang lipunin ang lahat ng mga masasamang espiritu umaalili sa loob ng katawan ng taon ito. Nilulusaw ko kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa aming buhay. Amen.
Sa pangalan ni Jesus, maging payapa ka. Dilat, sabi mo Jesus name. Jesus name. Ano pangalan mo? Jonathan. Middle name mo? Guadlao. Apelido? Pineda. Ilan taon ka na? 50. Sige, relax eh. Medyo napagod ka. Inumin mo to. Kanina, ang lasa ng tubig, sabi mo, mapait, di ba? Inumin mo na yan. Hinga ka muna ng malalim. Okay. Lahat. Umana po yung pakiramdam ko. Nasisipa mo na yung paa niya. Opo. Pero naupo ka na kanina, di ba? Opo. Ngayon, ito lang sinabi ko sa iyo, tayo na lang nagkakaintindihan ha, tumingin ka sa akin. Manatili nawa ang Panginoong Kristo sa iyong pag-ibig at kapayapaan ng iyong isipan ha. Opo. Tanda mo yung sinabi ko sa iyo, inumin mo lang yung tubig niyan at paipaligo mo na, dinemo ko na sa iyo yan. Isang linggo, bumalik ka ulit ha. Pero okay na. Kaya ka nagsimula ng sakit yan, doon sa tinatrabaho mo sa inyong lugar? Sampalok po. Sampaloc, Maynila yun, di ba? Ano ang trabaho mo? Sky cable po. Sky cable, ano ka ng sky cable. Doon sa building na studio type, yun ang sinasabi mo. Opo. Meron doon marami nakatira kasi sabi mo, yung may nakausap kayo. Opo. Yun lang. Pero yun talagang pinakita ng Diyos kanina. Hindi ko pa lang yun nasasabi sa iyo, natatanong, alam, sinabi na ng Diyos. Yun lang pakiusap niya, magdasal at manalig ka lang. Opo. Sumusobra talaga init sa iyo, ano. Pinaglalaro ka ng mga masasamang espiritu at mga buhay, yung mga taong namatay na hindi natanggap ang kanilang kamatayan. Opo. Okay lang ha? Opo. Manalig ka. Pero gumanda na mukha mo rito. Hindi ka tulad kanina, madilim eh. Okay na. Salamat ha. Salamat po. Ikaw te, tanda mo yung sinabi ko sa'yo ha. Hindi na kita kinawanan ng video. Pero nagulat ka bakit yung binanggit kong pangalan ng asawa mo para ilagay yung tubig mo dyan sa tubigan nyo at mag-asawa na meron kayong imahe na ganon. Doon daw kayo tumawag sa ina ng saklolo. Yung mahal na ina yon, yung santo nyo. Humiling kayo ng dapat mong hilingin. Alam mo yun kung ano, hindi ko nasasabihin dito. Ha? Salamat at God bless sa inyo sir ha. Thank you.